Katukan. Ayaw na kawakin na ba? Dahil kanik ko ba? Mamanit-kanik mag-asawa! Kaya daw! Pana! Nabuyan yung kipas. Sigan niyo! Wah, sigang si Bujang-Bujang ba? Sumunod, ganun-ganun. Why na kang karuan? Basta why na masunod pa kanti na? Why na? Ayaw pa ka panganti. Sama kaunin yan. Sekarang nagla-live yan? Ha? Nasa karita? Hindi na ako magkukumpulot. Ay, ta. Bilang pag-isaw-isawan ini. Pag lupa ko pa na din yung ito kumagina. Karena kita di mana kakuan karok lahing. Ayan ya. Kita lagi nak kasih biar ini. Mari ini.
Online din. Pasan nila kato, pas to pas. Agad to. Kaso ako magkasakot yung panarot, sisimigam mo. Iso, pang nakop ko yan. Lupa to na kambal. Lupa lang ito. Hindi mo mahal, hindi mo masaya. Minsan sa nila. Kami lang magkakawa ko kasi action mo. Magsalam ko mo magkatuwa sa mga ko. Sila magkatuwa sa lang nasi pangatin mo. Pagbayta lang na ba niya, ibayta niyo na sila min. Gawin mo na sila tayo mga Ulit kami yun na naman doon. Onda yan. Yun na yung basan na mo. Ang lupat ako siya. Ay, onda yan. Bayang po na sa dakay mura. Nausa. Na, kari kau. Amen, kau lang. Sila ng Lenina. Ini yang sumunod na. Wala ko salam. Assalamualaikum. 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 Singan simbawayan. Singan simbawayan. Singan simbawayan. Dol parahin. Nah, nur parahin kawin mo na kamu kay Johnny ka. Makato. Kawin nun na kamu kan Johnny kan. Kawin nun na kamu kan Johnny kan. Ini biar bukan malakot ini bakal